Alright guys, hindi sana tayo guys magbablog. Kaso lang nabagsakan yung salamin ko ng bato guys, buti hindi siya nabasag. So ang hinala ko guys, galing dun sa mga gumagawang construction boy. So siguro lumusot dun sa net nila. So wala naman tayong magagawa. Pero siguro kung nabasag yan guys, pupuntahan ko yung pinaka manager ng ano nila. Papabayaran ko siguro. Ay pasalamat ako guys sa walang nabasag. At nagkagasgas lang siya guys. Yun lang ang ano ko, medyo nagkaroon siya ng parang kurot sa salamin. Sana hindi naman siya lumaki ang crack niya. Wala pa naman siyang crack, parang dimple lang. So yun lang ano. Pero nagkagasgas siya guys. Ito ayan o, hindi lang siya napansin. Nalaglagan siya guys ng bato. Ayan o, gas-gas o. Lakas. Puti hindi siya nabasag. Siguro galing sa mataas na bundok yun. Grabe. Gas-gas talaga siya guys eh. Ito guys o, hindi lang makikita masyado. Ayan o, ayan o guys o. Ayan o, kita nyo guys. Ayan o, nabagsakan ng bato guys. Yung puti na yan o. Diba? Grabe. Ay, dito tayo sa Mega Mall guys. Kapila. Walang madampot, haba ng pila guys oh. Grabe. Parang naghahatid ng karayom sa kalye. Hindi makakita ng pasahero guys.
guys, kumain tayo dyan kaya tayo pumarada guys. So nagutom tayo kaya tayo kumain dyan. Ang mga aspirante para sa eleksyon 2025, opisyal ng Dito tayo guys sa Robinson. Pila-pila lang tayo. Ayan, ayan. Wala. Gutom. So, nakakasawa na. So, kailangan maghanap tayo ng ibang pagkakakitaan guys. Wala talaga. Tapos mababasag pa yung salamin mo na nabagsakan talaga siya eh. Alright guys, siguro dito ko natapos ng vlog ko. So wala tayo masyadong magandang content, kundi yung muntik na tayong mabasag ang salamin natin. Nalaglagan siya ng bato na galing sa bubong. Okay guys, bye bye. Pagtyagaan nyo na guys yung aking vlog. Thank you very much.